nandito na tayo kung saan kami nakatira before. Ito. Yan apartment. Oops. First, second, third. Okay, Team Loves, good morning. Naisip namin mag-live stream. Siguro every Wednesday, pero hindi namin alam kung anong i-live stream. May mga suggestion kayo, please comment below. Anyway, Team Loves, I hope nagustuhan nyo yung video kahapon. Pumunta lang kami sa clinic. And yeah, maganda yung result, which is good. Anyway, intro muna. Okay, Team Loves, grocery muna tayo. Okay, Team Loves, pauwi na tayo sa bahay. Dito na yung grocery. And time to eat and work. Okay, Team Loves, meron lang kaming pupuntahan na isang lugar dito na yung mga apartments doon, grabe, ang ganda. Bakit pink yung mask mo? Ang ganda ng mask ko, di ba? Shout out kay Mimi for giving me this mask. Pink mask. Ang bigyan mo na rin ako, Amy. Oh. Merong blue doon. Gusto May mo? blue? Sige, mamaya na lang. I-maximize ko muna to. Hintayin mo munang bumaho yan. Oh, palitan. Let's go! Okay, Team Loves, nandito na kami sa lugar yung sabi ko kung saan yung maraming magandang, hindi pala to apartment, no? Unit. Yes, unit. Grabe. Kasi Tagalog suwa, my love. Nakakasilaw. Woo. Yung araw. Ito yung mga apartments. Mag-drone ako mamaya, Team Loves. Team Loves, dito pala kami nakatira before. Itong suburb? Suburb, sir? Yes, suburb. Kung sa Pinas, barangay. Ganda dito. Tingnan nyo. Building. Yan. Then, napansin namin, mostly ang mga tao nandito, mga Asians. Kung dito ka nakatira, di mo ma-feel nasa Australia ka, para kang nasa Asia lang. Puntahan natin yung unit kung saan kami nakatira before, para at least makita nyo. Ang maganda pala dito, Team Loves, yung nakatira kami dito before. Malapit kami sa train station. So yung mga 3 minutes walk, 5 minutes walk. Where yung saan kami ngayon, yung train station, parang ang grabe ang layo. Mag-bus pa kami for 30 minutes. Dito, lakarin mo lang 5 minutes or 3 minutes, kung depende kung gaano ka kabilis. Then, station ka na. Okay, Team Loves, nandito na tayo kung saan kami nakatira before. Ito. Yan apartment. Oops. First, second, third. Diyan kami. Yung unit na yan. Tingnan nyo ano yung front. Wow, yung mall. Pero before, grabe yung constructions dito, ang ingay. Wala, grabe yung balcony namin napaka dusty.
o alikabok kasi dahil sa constructions. Pero ngayon, maganda na dito. Dito kami Team Labs, oh. Oh, one, dyan. Yan yung unit namin. So ngayon, pupunta kami sa mall, itong bagong mall. Teka lang. Okay, Team Labs, yung vlog natin ngayon, hindi lang ipapakita namin yung mga magandang apartment dito, but ipakita din namin yung bagong mall dito. Which is ngayon lang kami nakapasok. Ang pangalan niya ay Road Central Mall. Tama ba? Road Central. So, yun. So, ngayon, ipapakita namin yung mall muna. Okay? Okay, Team Labs, pakita muna namin itong lugar na to na ang daming magandang unit. 1, 2, 3. Di ba, Team Labs? Ang ganda. Di ba? Gusto mo ba yung mga apartment dito? O mga unit? Ano masabi mo sa mga unit dito? Na-miss mo ba yung roads? Na-miss din kasi accessible. Yun lang, accessible. Hindi mo na-miss yung lugar malapit sa river. Yung view, kasi dati dyan tayo nagwo-walking, jogging. Ganda yung view, ganda yung ambience. Dito Yeah. naman, very modern. So, accessible lahat. Transportation, train station, shops, ang mall, grocery, IKEA, andyan din. Tapos, you have a very nice view of the river behind. So, yung lifestyle niya is for more active people, like younger people. Itong suburb na to ay bagay sa mga single, tsaka sa mga young families. Yun, Team Labs. I hope nagustuhan niyo yung video namin, Team Labs. Yan, pahit ng like, subscribe. And yan, see you bukas. Ay, by the way, yung uploads na pala namin, change namin yung schedule. Instead sa gabi, linipat na namin siya sa morning. Like every morning instead of every night. Kasi It may be hard to do, but I'm mas maganda kasi yung morning. Yes, I'm telling the truth that